mentioned in an interview na may nabanggit na rin daw si Napoles about sa iba pang senators sa Pdaf, including De Lima, Drilon, and Trillanes. That's correct. The information came from the lawyer of Janet Napoles, Attorney Stephen David. So he wanted to file the same within a few days, possibly this week or late or next week. So kami naman dito sa DOJ, maghihintay lang kami kung ano yung file nila, and then we'll investigate. As a matter of fact, even the application na sinasabi nila for Janet Napoles to be put under the protection of the Witness Protection Program, pwede namin aktuhan yan even without any case being filed under the Witness Protection. Dun sa Sinapoles daw will press charges against Senators De Lima, Drilon, Trillanes, and former Secretary Pdaf. Sino may sabi? Si Justice Secretary Aquino po. When did he say that? This morning and yesterday din po may sinabi siya. I did not hear that. Excuse me, ha? Pero ma'am, paano ba yung magiging process nun just in case? Pwede ba nilang makausap si Mrs. Napoles para makuha na ng affidavit? Is that possible na mag-press siya ng charges or maging witness against? Well, she's at liberty to press any charge against anybody. But, of course, in the case of kung si Drilon talagang target niya and De Lima, I don't know how, no? Since these officials are high-profile officials, if they have to conclude at all, their findings will come to us. And we will pass upon them. Pero ma'am, paano sila magkaka-access kay Mrs. Napoles na nakakulong siya? Paano yung magiging process nun, just in case? Well, probably she forged an agreement with them that she's going to come up with an affidavit, notarized statement. And that's allowed, ma'am, that the DOJ is talking to the principal suspect? Well, nothing can prevent the DOJ from talking to the principal suspect because they believe that she has a bombshell. Ombudsman, paano po yung makaka-affect doon sa kaso sa Pdaf case that's pending sa San It has no bearing with the case in court. Ma'am, are there ongoing investigations into Trillanes, Drilon, and De Lima as far as your office is concerned? I don't recall. Are you willing to listen to Mrs. Napoles' version of the story? The three. Meron na siyang... Once the ombudsman investigation. In fact, there was an attempt to meet with Napoles, but what for? There are investigators who can talk to her. Okay? Ma'am, yung pagkuha ng affidavit, hindi nyo yun ipe-prevent ang pagkuha ng affidavit? No, I will not. Pero ma'am, di po ba magkakaroon na parang absurd situation na parang in some of the earlier batches of the for cases, she's the principal suspect, pero in the more recent ones, magiging state witness siya, parang... Hindi yan state witness. It's a fallacy to claim that she is going to be a state witness. It's going to be the ombudsman, the office of the ombudsman, who will determine whether she'll be a state witness against high-profile government officials. Even if she's the one who gave the testimony. Even if she gives a testimony against all persons in the world, it's still the ombudsman who will determine if she can qualify as a state witness against those who have not been indicted in court. Just, i-consider niyo po ba yun, siya, na maging state witness, o i-block niyo talaga? We'll cross our bridge when we come to it. In the past few days, alleged pork barrel scam mastermind Janet Napoles was being touted as a possible state witness by the Justice Department and even by President Duterte. The ombudsman on Tuesday, however, shot down the idea. As far as the prosecution is concerned, she is one of the principal malefactors, alleged malefactors. So certainly the office of the prosecutors will block any attempt to make her a state witness. Napoles had previously applied for immunity over investigation into the misuse of some 10 billion pesos of priority development assistance funds. But the ombudsman denied her request. Multiple plunder and graft charges still hound Napoles and her alleged cohorts, including at least 10 former lawmakers. These cases are being heard here at the Sandigan Bayan. The ombudsman says investigations on other personalities who may be involved in the alleged fraud are ongoing.
The Department of Justice can reopen investigation into the pork barrel scam, though Morales asserts the Justice Department cannot decide who can turn state witness in corruption cases filed with the anti-graft court. It is the OSP which will consider whether or not she will be a state witness, and it's going to be the court who will finally approve whether or not she's going to be a state witness. Morales explains the ombudsman has sole jurisdiction in cases filed at the Sandigan Bayan. She says the DOJ can recommend complaints, but adds, We are not bound by the findings of the Department of Justice. We can modify, reverse, disapprove, or approve. despite Ombudsman Morales' assertion, Justice Secretary Vitaliano Aguirre still insists he can admit Napoles as state witness, since the Justice Department administers the Witness Protection Program. Making Janet Napoles a state witness, ay talagay ko nasa prerogative namin yon under the Witness Protection Program of the DOJ. Secretary Aguirre admits, however, he has yet to study the matter thoroughly. AC Nichols, CNN Philippines. Binatikos ni Senator Laila de Lima ang balak ng Administrasyong Duterte na magsagawa ng bagong investigasyon kaugnay ng Pdaf scam. Ayon sa Senadora, pinalalabas ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na hindi sapat ang pag-iimbestiga ni de Lima sa kaso noong siya ang kalihim ng DOJ. Iginiit ni de Lima, hindi lang 3 senadora ang kanyang napanagot. Nakapaglabas din daw siya ng higit 20 pangalan ng mga mambabatas na sangkot sa scam. Umalma rin ang senadora sa planong gawing state witness si Janet Napoles na siya umanong mastermind ng Pdaf scam. Nagpaiwatig naman si Aguirre kung sino ang posibleng madidiin sa Pdaf scam reinvestigation. Tatanong mo lang dyan, bakit itong isang taong ito, bakit ang unang pinunta nito? Taga Malacanang pa, tsaka the highest officials of the land, including cabinet secretaries. Sa mga larawang ito, makikita ang pagdating sa Malacanang kagabi ni Janet Lim Napoles, ang itinuturong nasa likod ng bilyon-bilyong pisong pork barrel scam. Kasama niya ang kanyang asawang si Jimmy Napoles at abogadong si Attorney Lorna Capunan. Kusang sumuko si Napoles kay Pangulong Noynoy Aquino matapos ang kanyang mahigit 2 linggong pagtatago. Ipinapaaresto si Napoles hindi dahil sa pagkulimbat niya umano sa pondo ng gobyerno, kundi para sa kasong serious illegal detention kay Ben-Hur Luy. Maaring may mga sumunod pang mambabatas kina dating Senators Jinggoy Estrada at Bong Revilla na kapwang nakakulong ngayon dahil sa Pdaf scam plunder case. Ito ang inihayag ni Senator Panfilo Lacson kasunod ng posibilidad na gawing state witness si Janet Napoles. Ang worry ko lang dito, when Mrs. Napoles starts pointing fingers, baka malipat yung quorum sa krame, hindi na rin sa Senate or hindi na doon sa House. Baka doon na tayo nagro-roll call. So, wag naman sana kasi at saka sana hindi selective. Ayon kay Lacson, marami pa sa listahan ni Napoles noon ang hindi pa nakakasuhan. I think merong hindi napasama na dapat nasama. I'll just not mention names, but remember Mrs. Napoles shared with me when I was still with Yolanda as the Yolanda coordinator. Senior niya na sa akin through the husband and the I think the son, yung listahan niya. And it was the same list I think was submitted to Senator Gingon at the time. Sa kabila nito, sinabi ni Lacson na kailangan pa rin magpresenta si Napoles ng ebidensya laban sa mga ituturo niya. Samantala, para naman kay Senator Risa Hontiveros, isang paglapastangan sa hustisya ang paggamit kay Janet Napoles bilang state witness. Inihalin tulad ito ng senadora sa pagpapel sa isang kontrabida bilang isang bayani. Hinikayat ni Hontiveros ang Duterte administration na huwag isakripisyo ang paghahanap ng katotohanan at hustisya sa ngalan ng paghihiganti sa politika. Hindi naman pabor si Liberal Party President Senator Kiko Pangilinan na gawing state witness si Napoles dahil aniya wala itong kredibilidad. Para maabsuelto siya, kahit na anong sasabihin nun. Siyempre, sino ang, ito life imprisonment, ito reklusyon perpetua ang kaparusahan, tapos sasabihin sa'yo, o pwede ka nang makalaya. Sa report ng Interaction.com, sinabi ni Kabayan Party List Representative Harry Roque na posibleng ang desisyon sa kaso ni Napoles ay may kinalaman sa umunoy kasunduan sa gobyerno para magsalita siya laban kay Senador Laila de Lima. Maraming umunong pinangalanan si Napoles na sangkot sa pork barrel scam pero hindi kasama sa mga kinasuhan si dating Justice Secretary de Lima.
Kung ito raw ang gustong isiwalat ng pamahalaan, ay suportado raw ito ni Roque. Una nang lumutang ang ganitong espekulasyon nang mismo ang Office of the Solicitor General ang naghain ng motion sa pagbabasura ng serious illegal detention case ni Napoles. Dati na rin sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na may basihan para ibasura ang kaso. Paliwanag ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, sinabi raw iyon ng Pangulo sa rekomendasyon ng Solgen. Pero kahit kailan ay hindi raw nangialam ang Pangulo sa kaso. The Duterte administration has never, will never, and can never enter into any sweetheart deals. It's very strict on the observance of the rule of law and following the constitutional due process. Hindi raw kasi napatunayang pinuwersa at kinidnap niya ang kanyang pinsan at dating empleyado na si Ben Horluy. Wala rin daw sapat na basehang inihain ng prosekusyon. Ngayon, lumalabas na sinungaling si Ben Horluy. Talagang factor yan. Shutdown lang kanyang credibility dyan. Sa Million People March na ito, naipon ang sukdulang galit ng mga Pilipinas sa pork barrel scam. Bilyong-bilyong pisong pondo kasi ng gobyerno na nasa kontrol ng mga mambabatas ang nilaan nila sa mga peking NGO ni Janet Lim Napoles. Isa rin ang scam para makwestiyon kung galing sa pondo ng gobyerno ang mga pag-aari ni Napoles. Kabilang ang mamahaling real estate property sa bansa, pati sa food. Gayon din ang mga mamahaling alahas, mga sasakyan at iba pang pag-aari. Nabisto ang scam na ikanta ito ng tauhang si Ben Horluy tapos ma-rescue ng NBI dahil ayaw umuling palabasin sa isang pag-aari ni Napoles. Dahil dyan, kaya kinasuhan ng serious illegal detention case si Napoles na nauwi sa hatol na habang buhay na kulong noong 2015. Pero 2 taon matapos yan, binaligtad ng Court of Appeals ang desisyon at inakwit si Napoles dahil sa mga naiwang pagdududa. Wala raw patunay na pwersa ang itinulong si Luis sa bahay ni San Jose na pag-aari ni Napoles. Habang naroon ay hindi raw nagtangkap tumakas o magsumbong sa iba si Luis. Tumanggi pa umano magpa-rescue si Luis. Binanggit pa raw ni Napoles na kakasuhan niya si Luis para makakulong siya at hindi para kidnapin siya. Kaya iniutos ng palayain si Napoles maliban kung may ibang dahilan para manatili siya nakakulong. Sabi ng Sandigan Bayan, meron daw. Nakabinbin pa kasi sa sala nito ang mga walang piyansang kasong plunder kaugnay ng pork barrel scam. Gayunman, kailangan ng bagong commitment order kaugnay ng mga kasong yan kapalit ang naunang commitment order o utos na ikulong siya sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Ang gusto ng kampo ni Napoles, maging state witness. Mas prepare ko sa NBI na lang siya ilagay para mas safe siya doon. PNP ko. Option din. Depende sa DOJ kung saan nila gusto ilagay. Bago ang desisyon ng CA na acquittal, ay narekomenda na yan sa CA na Solicitor General na nagsisilbing abogado ng gobyerno. Sinuportahan pa ang SOJE ni Pangulong Rodrigo Duterte. I think he's right. I agree because, Your Honor, the evidence was... Pero sabi ng Pangulo noon, hindi siya tiyak kung pwedeng maging state witness si Napoles. Ang tanong, ngayong pinakakawalan si Napoles sa kasong serious illegal detention, may epekto ba naman ito doon sa mga pork barrel scam cases na kinakaharap niya sa Sandigan Bayan? Ang sabi ng Malacanang, wala raw. Pareho pa rin daw ang patakaran ng gobyerno tungkol kay Napoles, wala rin daw kasunduan sa pagitan ng Duterte administration at ni Napoles. The legal detention has nothing to do with the plunder case filed against her. Samantala, pinag-aaralan na ng Department of Justice ang posibleng maging state witness si pork barrel queen Janet Napoles. Yan ay matapos ibasura ng Court of Appeals ang kasong serious illegal detention na isinampa ni whistleblower Ben Horluy. Umaksyon si Marlene Alcaide. Absuelto si Janet Lim Napoles sa kasong ikinulong niya si Ben Horluy. Hindi raw napatunayan ng prosekusyon na pinwersa si Luy. Dahil sa argumentong beyond reasonable doubt, hindi raw maaring hatulan ng guilty si Janet Lim Napoles. Kanina iniutos ng Court of Appeals na palayain na siya. Pero hindi basta-basta mapapakawalan ng korte si Napoles. Dawit pa rin kasi siya sa kasong plunder dahil sa Pdaf o pork barrel scam kung saan si Luy ay isa sa state witness laban sa kanya. Ngayon, pinag-aaralan na ng Justice Department na porsigihin na kausapin si Napoles para bumaligtad at ituro ang mga totoong promotor daw ng pagbaldas ng pondo ng bayan.